Kain tayo ng lansunis. Si Bia ay kumakain ng lansunis. Ayan, ang kanyang naubos. Let's eat! Alam niyo ba na ang lansunis ay gamot sa sakit sa tiyan? Nag-imbento pa ng ano. Gamot ito sa sakit ng tiyan. Kapag nagugutom ka, ito kainin mo. Para mawala yung hilab ng tiyan mo. Ready? Alam niyo ba guys na ang lansunis ay ano ito, nagpapasakit ng tiyan kasi meron itong acid